Ipagdarabisa niyo lahat, kakapsat, mga bunsoy. Yan, naka-live na akin si Kapsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo ulit ako sa akin live ngayong gabi. Mga kakapsat, mga bunsoy, OFWs dyan, immigrants, Luzon, Visayas, Mindanao. Live agad si Kapsat Makoy ngayong gabi. Samahan niyo lang sa akin live ngayong gabi, mga kapsat, mga bunsoy. Yan. Mga immigrants po dyan, kung si Yenyen, mamindad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny, dyan sa California. Oras na ba dyan? Ibag na bigat dyan, bunsoy. Ibag na bigat ulit dyan sa inyo dyan sa may California. Ano pa lang dyan, alas 6. Yan. Ibag na bigat din sa inyo sa California, bunsoy. God bless you sa family mo, pati kay Manang Jen. Ingat and God bless lagi, bunsoy, ha. Sa mga drive mode mo, bunsoy, ingat lang. Ingat lang pag drive mode ka. Mamimiss ka na namimiss ka na ng mga ano dito, bunsoy. Marami na nakakamiss sa'yo, eh. Kaya mo, alam ko, busy ka talaga. Okay lang yan. Priority mo talaga, work, diba? Kapsat Eve, dyan sa Connecticut. Ipagtabigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Connecticut. Yan, alam ko, heat stroke ngayon dyan, heat wave ngayon dyan. Ingat lang. Masyadong mainit na naman yata din sa Amerika sa inyo ngayon. Ingat lang sa heat wave. Yan, kapsat Ma'am Maylin, dyan po sa San Antonio. Dali. Sino to? Wait lang po, Panay, hi. Yan. Ibang nabigat po. Ibang nabigat, Ma'am Gemaline. Salamat po pagpasok po sa akin live. Gemaline po ba? O, Gemaline. Salamat po pagpasok po sa akin live. Wait lang po, jacketan ko po kayo, ha. Jacket lang. Yahoo! Sabi niya. Ay, mag-jacket, ha. Ay, pa po mag-jacket, ma'am. Maya-maya po. Ganito po talaga si YT. Maya-maya po mag-jacket niya. Kaya try ko po ulit. Ayaw po mag-jacket, Ma'am Gemaline, eh. Maya-maya pa po yan. Comment pa po kayo. Mag-comment pa po kayo, ha. Yan, magjajakitan na po kayo yan. Ganyan, minsan si YT, ganyan po. Yan. Mamaylin dyan po sa San Antonio, Texas. Yung pagtabigat din po sa inyo dyan. Ingat sa God bless din po. Dyan po sa San Antonio, Texas. Yan. Mga taga-Japan po dyan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribig. Imbag narabi rin po sa inyo dyan sa Japan. Ingat at God bless din po sa inyo lagi din sa Japan. Mga taga-Taiwan po dyan. Mga taga-Taiwan, Kapsat Geraldine. Imbag narabi, Kapsat. Ingat at God bless din lagi dyan sa Taiwan. Baka pwede na. Try natin, ha. Ayaw pa po talaga mag-jacket, eh, Ma'am Gemaline, eh. Mag-comment pa po siguro kayo ng isa. Yung mga tiga Hong Kong po dyan, Mami Sangkis Pai Vlog, Kapsat Buena, Kapsat Toy Kiki. Ibang na rabi din po sa inyo dyan sa Hong Kong. Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Hong Kong. Mga tiga Ireland po dyan, Kapsat Diana, ibang na malim. Ibang na malim sa inyo dyan, Kapsat Diana, dyan sa Ireland. Ingat at God bless din lagi dyan sa Ireland. Yung mga taga Sweden po dyan, Manang Adele, Kapsat Charmy,
Ipagdamalan din po sa inyo dyan sa may Sweden. Ingat sa God bless din po lagi sa inyo dyan sa Sweden. Mga tiga Middle East po. Mga tiga Middle East. Pamangkin Joji, Kapsat Roylan, Kapsat Baby Lab, Kapsat Ping, Kapsat Mylin B. Musta kayo dyan sa mga ipagdamalan sa inyo dyan sa may Middle East. Ingat sa God bless sa inyo lagi dyan sa may Middle East. Yan. Mga tiga Baguio po dyan, pag narabi po sa inyo. Kuya Ben, Kuya Maestro Paul TV, pag narabi po sa inyo dyan sa Baguio. Ingat sa God bless din po sa inyo lagi dyan. Malapit-lapit na po ang balik ko dyan. Malapit-lapit na po. Sinasagad ko lang po itong katapusan. Katapusan po ng September, akit na po ako dyan. First week ng September, yun na po. Ng October, yun na po. Ayaw pa po talaga mag-jacket, ma'am eh. Teka, ayaw pa talaga. Mamaya-maya pa siguro yan. Kaya ingat sa God bless po sa inyo dyan, mga tiga Baguio po ha. Kuya Ben, Kuya Maestro Paul, ingat lang po lagi. Yan, kala Ma'am Annie Simcon, Ma'am Yings, Ma'am Novi, sino pa ba? Ma'am Cristel, Ma'am Dian, yan. Mami Chona, ipagdarabi rin po, Mami Chona, ingat sa God bless din po lagi, Mami Chona. Yan. Ingat sa God bless lang po lagi, Mami Chona. Mami Yoli, Miduya, pag narabi rin po, ingat sa God bless din po, Mami Yoli. Mami Lita, dyan po sa Canada. Pag nabigat din po sa inyo dyan sa Canada, ingat sa God bless din po lagi, dyan sa Canada. Yan, kay Ma'am Mary Australiano. Mami Mary, basta po, ingat sa God bless din po sa inyo dyan, Mami Mary. Ayaw pa po kasi mag-jacket po eh. O ayaw pa po. Kailangan po may pang mag-comment pa po kayo ng isa para makajakitan ko po kayo. Inaano ko nga po, ayaw pa mag-jacket eh. Ma'am Geraldine, ayaw pa mag-jacket. Loko to si Whitey minsan eh. Ayaw pa po mag-jacket eh. Ayaw mag-jacket nito. Ayaw pa po ah. Maya pa po yan. Magjajakita ko po kayo mamaya. Yan. Ingat at God bless po sa inyo dyan ha. Mabilitan pagkabigat po. Kuya Landers. Ay, Kapsat Lander. Boss Lander. Boss Bernard. Yung pagdarabi rin po sa inyo. Ingat at God bless din po. Yan. Wala Kuya Shirpal. Kuya Ka-Hangout. Kuya Rizal. Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Lintoy, Kuya Edwin, Kuya Warren, Kuya Rizal, Kuya Johan Cid, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rex, Kapsat Banks, Kapsat Rex, Kapsat Banks, Kapsat Kabukid, Kapsat Tarduns, Kapsat Mar, Kapsat Ruby Rose, lahat ng mga Mandila vloggers, Kapsat Kalsada, ingat ka lagi sa mga hearing nyo, Kapsat ha, sa mga clearing operations nyo, ingat lang lagi. God bless, Kapsat. Kapsat Aaron Peña, Ipagdarabi, Kapsat, ingat sa God bless lang po lagi. Boss Banat Boy, Ipagdarabi rin po sa inyo. Ipagdarabi rin po, Boss Banat Boy, ingat sa God bless din po lagi. Jacket kasi yan, nakita nyo na kanina
Parang nagagalit na si Inday Sara, hindi na rin siya makatiis, di ba? Hindi na rin siya makatiis din sa mga makabayan block na talagang ano, kada galaw niya may kontra sila, di ba? Kine-question ng leadership ngayon ni Madam Inday Sara, gusto siyang ipa-impeach, di ba? Sabi naman ni Madam Inday Sara, anuhin niyo muna yung mga kaso niyong kidnapping. O nga naman. Kasi yung si Madam Castro na yan, yung ACT teachers na yan, may kasong kidnapping yan eh. Yung mga nawawalang kabataan, nare-recruit nila, kabataan black, di ba? Yung Ella Ilago, yan si kasama niya din sila, Ella Ilago, yan si Renato Reyes, may mga kaso yan eh. Mga kabataan, nire-recruit nila sa mga organisasyon nila, tapos eventually magiging ano na, aakit na sa bundok yun, madodoktrinahan na nila ng communist doctrine, kumbaga, di ba? Yun ang sagutin nyo, Madam Castro, kidnapping talaga yan. Bago ko yung mag-ano kay Madam Sara, sagutin nyo muna lahat yung mga allegations na yan. Yung mga party list nyo is front of komunista, mga front lahat ng komunista yan, yung mga ano nyo. Yung mga ano nyo is lahat yan is talagang propaganda lang lahat yan. Front talaga kayo ng komunista. Kaya ayaw nyo kay Inday Sara kasi masusupalpal talaga kayo kay Inday Sara. Number 1 na ayaw sa komunista niyan. Hindi nga kayo umubra nung panahon ni Tatay Digong eh, di ba? Hindi kayo umubra. Talagang hanggang inabot niya talaga yung galit niya sa tatay niya, kay Tatay Digong, hanggang kay Inday Sara dinadala nyo. Kasi mga komunista nga kayo, di ba? Huwag na kayo magtago diyan sa party-party, ano. Yan sa mga ano na yan, makabayan block na yan. Komunista kayo lahat. Okay. Huwag kayo magagalit kung i-label kayong komunista. Yan kasi mga galawan nyo talagang komunista eh. Di ba? Panggugulo sa gobyerno. Ano bang ano yan? Panggugulo sa gobyerno. Yan talagang gusto nyo mangyari. Magkagulo-gulo. Magkawatak-watak. Mag-away si Apo Bongbong saka si Inday Sara. Magkagulong DDS loyalist saka Marcos loyalist. Magsalpukan. Oh. Para kayo makikinabang, ganun lang yun. Kayo ng mga pinklawan, di ba? Kaya ako, ano rin ako, gusto ko talaga i-preserve talaga unity. Ayaw ko talagang nagkakagulo ang ano. Ayaw ko talagang inaano ang si Inday Sara. Di ba? Unity tayo, di ba? Magkakaisa tayo. Ngayon, acting president siya. Ngayon, acting president si Madam di ba? Si Madam Sara, di ba? Acting president siya. Sa linggo pa balik ni ni Apo BBM. Oh. At least kampante si Apo BBM kahit mag-abroad siya. Nasa safe hands sa Pilipinas. Walang mangyayari ditong baligtaran o kudita, di ba? Kasi noon, di ba, ng panahon ni Tatay Diggs, hindi niya kasi kapartido yung vice president niya, kaaway niya mismo, talagang hindi niya kasundo. Actually, to the point na hindi niya naramdaman na may vice president siya kay Leni Robredo. Mas naramdaman pa ni Tatay Digong vice president niya si Senator Bongo. Yun ang acting vice president talaga niya. Mas ramdam niya na yun ang vice president niya. Kasi mas loyal sa kanya si Senator Bongo. Hindi naman siya iniwan nun kahit sa kagipitan, di ba? Hindi siya iniwan ni Senator Bongo. Kaya saludo tayo kay Senator Bongo. Hanggang ngayon, nagtatrabaho yung mama. Yung malasakit center niya, tinutuloy niya pa rin. Yan, si Madam Amy, tinutuloy pa rin niya. Tulong sa kapwa, di ba? Tapos sasabihan nyo, si Madam Amy, pakilamera. Oh, talagang mga walang hiya talaga itong mga ibang BBM vlogger. Huwag kayong diba? Maghubad na lang kayo ng habit ng ano nyo kung talagang kayo.
BBM vlogger kayo, pero galit kayo kay Madam Amy. Paano ba naman yon? BBM vlogger kayo, galit kayo kay Inday Sara. Diba? Paano ba naman yon? O sinong manok niyo sa 2028? Si Romualdez. Sige, mag-Romualdez lang kayo. Basta kami, mag-Inday Sara kami. Susuportahan namin presidente namin, vice president namin. O, vice president namin, si Inday Sara. Malamang yan, si Madam Amy ang maging vice. So, okay lang. Woman power na eh. Woman power mangyayari yan sa 2028, malamang. Parehas babae. Wala na kahit sino yung tapat nyo. Kala nyo ba makakabalik pa si Isko Moreno? Kahit Isko Moreno, Lenny Robredo pang itandem nyo, itapat nyo sa amin. Hindi kayo mananalo. Okay. Wait lang po Lakitan na. Ayaw pa talaga mag-jacket, ma'am. Ma'am Germaline. Hindi ko alam kung bakit ayaw pa mag-jacket nito. Yan. Teka. Ayan, jacket na yan. Yan. Wait lang po Yun, may jacket na si ma'am. Dumating din yung jacket ni ma'am. Yan na po. Moderator ka na, Ma'am Germaline. Welcome po sa live ni Kabsat Mac. Ang tagal mag-jacket ni Whitey ngayon May times may topak si Whitey. Minsan mabagal mag-jacket Yan, may jacket ka na po, ma'am. Ma'am Gemaline. Teka, medyo malabo na rin po kasi itong mata ko. Ma'am Gemaline. Yan. Jacket ka na po. Diba? So, palpal kayo lahat kay Inday Sara kanina kayo mga makabayan black Diba? Wala Puro kasi nyo, ayaw yung tantan si Inday Sara. Yan, napuno na rin sa inyo. Napuno niya yung vice president sa inyo. Pinagbibira rin kayo, di ba? Ayaw nyo kasi magsitigil. Ikala nyo, atrasan kayo ni Inday Sara, di ba? Wala na kayo magagawa. Sa 2028, presidente na yan. Hindi na kahit sinong ikinan yan. Matik na yan. Sorry na lang kayo. Kung ngayon pa lang, magbalot-balot na kayo. Kasi pag yan ang nanalong presidente sa 2028, kayo mga makabayan black, pagtatadyakan niya kayo palabas. Diba? Pagtatadyakan niya kayo palabas, hindi kayo makakapalag dyan. Ngayon pa lang, mag-isip-isip na kayo. Yeah. Kahit tumakbo pa kayo senador sa 2025, tinan natin kung mananalo kayo. Yun yata plano nyo Yung mga congressman ngayon, yun yan sa Makabayan Block. Yun yata ang plano nila, strategy nila Gusto nilang tumakbong senador, mga senador sa 2025. Diba? Tandaan nyo na, mga kababayan, pagmumukha ng mga yan. Nasa inyo yan, magboboto nyo yan. Diba? Nasa inyo yan kung iboboto nyo yan. Nakikita nyo naman ginagawa ngayon, di ba? Puro panggugulo sa bayan, di ba? Yan si Ontavirus, di ba? Nakalisot kasi kumbaga may isang kuting na may isang daga na nakalusot. Okay na sana diretso na di ba? May nakalusot pang isang peste. Okay na sana, pero ayan, ang dami rin palang pesting sumunod. Pimentel, Escudero, yan, mga peste yan Mga pesting pasimple.
Mga pesting pa simple, di ba? Cayetano, ingat din kayo dyan. Peste rin yan. Yan ang mga gustong manira sa Uniteam. Yan, yung sila. Sila Pimentel, sila Antivirus, lahat yan. Parang sila na makikinabang, di ba? Ayaw talaga nila magtagumpay ang administrasyon ni Apo BBM at ni Inday Sara. Hindi sila makamove on. Isang taon na mahigit na tapos ang eleksyon. Yan. Yak-yak pa rin sila ng yak-yak. Yaw-yaw pa rin sila ng yaw-yaw. Wala naman nangyayari. Hanggang yaw-yaw lang naman sila. Pinapansin ba kayo ng mga tao? Hindi naman. Kahit magtawag pa kayo ng people power ngayon, tingnan natin kung ilan ang sasama. Yan, nagtatawag na nga ng people power sa Maharlika. Yan, sumama na kayo. Mag-EDSA na lang daw ulit tayo. Kayo hindi kami sasama sa inyo. Kasi kami, kontento kami sa ginagawa ng Apo BBM namin at ni Inday Sara. Bahala sa mga buhay nyo. Wala nangyaring dayaan ng eleksyon. Yan na naman ang ini-issue nyo, Smartmatic. Diba? Tapos ito si Glenn Chong, sasabihin niya, totoo naman daw talaga nanalo si Leni Robredo. Yung mga katarantaduhan yan, diba? Si Maharlika. Yeah. Ang totoo naman daw talaga nanalo si Leni Robredo. Yeah. Nabudol-budol daw silang mga kami. Tayo mga Marcos loyalists, nabudol-budol daw tayo ng ni Apo BBM. Hindi tayo nabudol-budol, 33 million nga eh. Ang layo ng agwat sa kalaban eh, di ba? Isa lang ibig sabihin nun. Ilang taon tayong inano ng mga Aquino. Di ba? Yun lang yun. 33 years, mahigit. Ginago tayo ng mga Aquino. Pinaniwala tayo, masasama pamilya Marcos. Pero sila yon, kabaligtaran lahat. Sila yon. Silang bumaboy sa Pilipinas, sila nagdakaw ng dangal ng Pilipinas. Oh, ano pa nga ba? Puro salot nung umupo si Cory Aquino, puro puro kalamidad, 'di ba? Puro kalamidad, kudeta, Mount Pinatubo, 1990 earthquake, ano pa ba tawag niyo doon? Puro salot. Puro nangyari, dilubyo. Yeah. Kakapal kasi ng mga mukha ninyo, hindi nila kayo tumigil, di ba? Kala nyo naman, atrasan kayo ni Inday Sara, itong mga Makabayan Black. Sige lang, siraan nyo pa ng siraan si Inday Sara, hindi naman kayo atrasan yan eh. Ang yayabang nyo kasi, may mga kaso naman kayo. Yan, sila Castro, may mga kaso yan eh. Yung mga kabataan, di ba, pinagkikidnap ng mga yan. Pinagre-recruit nila sa mga party list nila, yung mga organisasyon nila. Eventually, mawawala, mamumundok na. Kawawa yung mga magulang, nag-iiyakan. Diba? May isa pa nga, Amazona. UST graduate, napatay sa encounter. Oh. Yung napatay dun sa Ilocos Sur, ano yun? Miss Ilocos Sur yun. Sumama pa ng Miss Ilocos Sur yun. Beauty queen pa. Napatay sa encounter. Hindi kasalanan ng military yun. Hindi kasalanan ng polis pa may napapatay na Kasalanan nyo yan kasi kayo nagre-recruit eh. Kayo dapat habulin dyan. Yung human rights dito sa Pilipinas, walang kwenta. Ang human rights kasi dito sa Pilipinas, pinapaboran, kriminal yan, mga komunista. Adik, yan ang pinapaboran ng human rights dito sa Pilipinas.
Tapos marami kayong sinasabi, ba't nakikialam ang US sa Pilipinas? Siyempre, alay natin ng US eh. Hindi ba kayo mga gago eh? Kaya ba natin ang China kung tayo lang? Sa China, magtitiwala kayo. Sa US, ayaw nyo. Diba? Yung mga gagong yan, si Manuel, yung Congressman Manuel na yan, pro-China yan eh. Pro-China, hindi naman daw tayo inaan ng China. Bakit kailangan pa daw nandito ng US? Ano, hindi inaano ng China? Inaano nga, binubuli na nga tayo sa West Philippine Sea eh. Inaangkin na nga yung mga isla natin sa West Philippine Sea eh. Hindi pa tayo binubuli nun. Mabubuhay naman daw tayo na walang USA. Subukan mo, mabuhay ka na walang USA. Walang US. Diba? Kaya ba natin lumaban sa China ng harapan? Yeah. Kung yung bulok na MV Sierra Madre nga, wina-water cannon pa nila eh. Ganyan kabastos sa mga inchik. Kung ako lang talaga presidente ng Pilipinas, deport na lahat ng inchik. Wala nang inchik sa Pilipinas. Diba? Bastusan na lang eh. Bastos din naman sila. Bastusan na lang. Deport na lahat ng inchik. Yung mga inchik dyan sa Binondo, dyan sa Divisoria, palayasin na lahat yan. I-deport na lahat. Mabubuhay tayo na walang inchik. Yan, yung mga hoarder ng bigas. Sino ba yung mga karamihan dyan? Mga inchik. Yung mga nag-hoard ng bigas, mga inchik yan eh. Karamihan dyan. Yung mga rice hoarders dyan, inchik, karamihan. Sila nagmomonopoly dito sa Pilipinas. Lahat ng mga arena, lahat ng mga kanila. Parang pag-aari na nga nilang Pilipinas eh. Kaya it's about time na siguro ayaw rin naman nila tantanan tayo sa West Philippine Sea. Deport na natin lahat. Deport na natin lahat ng inchik. Wala nang inchik sa Pilipinas. Mas masaya pa tayo pag wala yung mga inchik na yun. Mabubuhay tayo na walang mga inchik. Salot eh. Wala namang dinulot na magandang ang inchik sa Pilipinas. Ano ba dinulot na maganda ng inchik sa Pilipinas? Wala. Drugs. Inintroduce tayo sa drugs. Pogo. Diba? Pogo, drugs. Sex slave. Diba? Mga sex slave. Diba? Yan ba tinuro sa atin ng inchik? Wala naman eh. Masyaw. Hindi may masyaw yung sugal yata. Yung masyaw na yan eh. Dapat talaga. Dapat maging matapang na rin tong presidente natin. Masyado kasi mabait. Wala kaming against sa'yo, Apoy BBM eh. Pero dapat talaga, medyo ka na. Wala po nangyayari sa sobrang bait nyo. Wala po nangyayari sa sobrang bait. Lalo tayong mababaon yan pag pag kayo na masyadong kabaitan. Magpakita na rin kayo ng konting tapang. Pakita nyo presidente kayo ng Pilipinas. Ganun lang yun. Parang yun si Inday Sara. Hindi niya inaatrasan yung mga yung mga makabayan block. Ipapa-impeach daw siya. Kagaguhan ng mga yan. Hindi nyo kaya si Inday Sara. Kahit umiyak pa kayo ng dugo dyan, hindi nyo kaya si Inday Sara. Lalabanan kayo niyan ng harapan. Harapan talaga. Diba? Bakit kaya si old school? Bakit kaya si Kabsat old school? Pinag-iinitan daw ng mga yan. Pinag-iinitan yata ng mga makabayan block. Blacklisted na yata. Ilang kadalawang channel na rin daw siya eh. Na nauulit. Nagbabakto siya kasi pinapaano ng mga
Ganyan ba kayo lumaban? Mga bitter, mga makabayan black? Pinag-iinitan yung mga vlogger na nagsasabi lang ng totoo, na pinag-iinitan yung ano, mga vlogger na galit sa komunista. Pinag-iinitan yung mga vlogger na galit kay Inday Sara. Na, na gusto kay Inday Sara, kaya po BBM. Diba? Iwan ko din sa mga ibang dyan. Pikon eh. Para na lang si Vice Ganda, di ba? Wala. Dahil suspended ka ngayon. Suspended ba yan? Si Vice Ganda? Para na-suspend yata, tinuluyan yata ni Madam Lala Soto eh. Kasi na-reprimand, actually na-suspend na siya ng isang beses, di ba? Yun, yung ginawa nila ni boyfriend niya sa harap ng mga bata, ano sila, naglalaplapan sila, yung cake, na-suspend sila nun eh. Kaya na-suspend siya nun, di ba? Inulit na naman, matapang pa siya. Ewan ko lang kung na-suspend yun, natuluyan. Yeah. Kaya tuloy nyo lang po, Madam Lala Soto. Yung magandang adikain nyo po dun sa NTRCB. Tuloy nyo lang. Para umaabuso rin kasi mga iba eh. Mga ibang artista, feeling kasi nila, untouchable na sila eh. Kaya yan, si Vice Ganda, feeling niya, untouchable na siya. Ilan taon. Ilan taon na namayagpag ng sa Showtime. Hindi pinapakilaman ng NTRCB. Diba? Puro kabastusan naman yung pinagagawa. Dapat mag-set kayo ng magandang example sa mga kabataan. Puro kabataan pa naman yung guest nyo dati. Yung segment nyo, puro kabataan, nakapalibot. Tapos darating tong boyfriend mo, may dalang cake. Ganong-ganon kayo ng 8. Bastos talaga walang yan. Tapos may kaso na naman daw, ewan ko kung totoo yun. Pumunta yata sa Manor Hotel. Narinig ko lang sa isang vlogger eh. Pumunta yata sa Baguio, sa Manor Hotel daw. Hindi daw pinapasok. Hindi daw pinapasok kasi may dress code. May dress code sa Manor Hotel. 5-star hotel yun. 5-star hotel yun. Di pa pwedeng yung mga damit-damit niya. Yung sinusuot niya sa Showtime. Di pa pwede. Di pa pwede. Maano talaga. Sa labas pa lang sisitahin ka na. Di daw nga pinapasok. Tapos nagmumura na daw. Ilocano rin yun eh. Pagka Ilocano rin. Taga Ilocos Sur eh. Inuukin nam daw yung mga gwardya. Namumuha pa ng eksena. Yari ka pa, nakarating kay Mayor Benji yan. Yung ginawa mo na yan. Persona ng grata ka. Persona ng grata ka. Tignan mo si Mayor ng San Juan. Yung Mayor ng San Juan, persona ng grata sa Baguio ngayon yun. Si Mayor Zamora. Kasi umakyat sila sa Baguio noon, hindi sumunod sa protocol. Tumakas sila. Kasagsagan ng COVID noon yata. Tapos lumusot yata sa, hindi yata dumaan sa triage, hindi yata dumaan sa, basta may requirements sa Baguio noon eh, kasagsagan ng COVID noon eh. Tuloy-tuloy sila. Pinababa sila ni Mayor Benji. Wala man lang coordination, dumiretso sila dun sa bahay ng rest house ng asawa niya. O, di ba? Ngayon, persona ng grata yata. Hindi yata makakakit sa Baguio yun. Pati yung mga makabayan black, persona ng grata sila dun. Kaya napapansin nyo, wala nagrarally sa Baguio. Tahimik sa Baguio, wala nagrarally, di ba?
Maya 10 o'clock na naman. Saya ng kwentuhan kanina kay ano kay Kabsat Old School Pinoy. Pasukan nyo rin yon, Old School Pinoy. Yung mga pasukan nyo, Old School Pinoy, Kabsat Daddy D TV, Old School Pinoy, Perenal TV, yan, mga pasukan nyo yan. Pasukan nyo yung mga yan kasi talagang maano talaga kayo dyan sa mga yan. Malalaman nyo naman talaga sinong sampay bakod na vlogger eh. Malalaman nyo naman talaga eh. Kasi meron yata silang ngayon na galit na rin sila ngayon kahit kay Madam Amy. Galit na rin sila ngayon kahit kay Madam Amy. Basta sila, Marcos loyalist na lang, BBM na lang sila. Wala na sila pakialam kay Madam Amy. Wala na sila pakialam kay Inday Sara. Basta sila, BBM na lang. Apo BBM na lang. Pati kay Madam Amy, ang issue nila kay Madam Amy, pakilamero daw. Natural lang yun. Siyempre, gagabay siya at aalalay siya sa kapatid niya. Yeah, ate niya yun eh. Ate siya ni Apo Bongbong, siyempre naman. Saka may tendency talaga maging vice president yan. Siya ang susunod na vice president ng Philippines. Ngayon pa lang, kinakampanya ko na yan. Silang dalawa ni Inday Sara, presidente. Si Madam Amy, vice. Kung hindi magbago sitwasyon depende rin kasi sa ni Apo Bongbong kung anong gusto niya. Kung mag-decide si Apo Bongbong, mag-slide down siya sa vice, pwede rin. Basta wag na tayong papayag ng iba pa. Mga pamilya Marcos lang o pamilya Duterte lang. Wala na yung Romualdez na yan, wala na yan. Panggulo lang yan, Romualdez na yan, mamaya masilat pa tayo nila Isko Moreno eh. Si Isko Moreno tatakbo rin yan eh. Sigurado yun, tatakbo na naman presidente yan, Leni Robredo. Pero si Leni Robredo yata vice siya ni Isko. Yan ang niluluto ngayon ng opposition eh. Isko Leni. Tignan natin kung may ibubuga, di ba? Kung may ibubuga sila eh. Kung kaya ba nila eh, di okay lang. Demokrasya tayo, kahit sinong tumakbo, pwede naman, di ba? Kahit si Kuya Jose, manalo. Gaganon-ganon lang yan, pero kung gusto niya tumakbo, bakit? Kahit sino, pwedeng tumakbo. Manny Pacquiao nga, naghagad na presidente ng Pilipinas eh. Hindi man lang yata, nakatungtong lang yata ng high school eh. Kay Kuya Jose, actually, pwede yan. Pero hanggang lang siya. Sinabi naman talaga ni Kuya Jose, wala siyang plano. Arte-arte lang nila yan. Pero kung talaga gusto ni Kuya Jose, pwede siya tumakbong mayor ng Maynila. Legit ng taga Maynila yan. Tondo. Laking Tondo yan. Tondo pa talaga. Kung gusto niyo talagang tumakbo, wala kayong magagawa. Demokrasya tayo eh, di ba? Kahit sino pwedeng tumakbo. Eli Pamatong nga, pinapayagan yung tumakbo. Eddie Hill, pinayagan yung tumakbo eh. Yeah. Tapos may gago yatang may nabasa ako. Solid Leni Robredo supporter. Siguro mayaman, no? Oligarko. Dapat daw, wag daw pagbotohin yung mga wag daw pagbotohin yung mga mangmang, yung mga taga squatter, yung mahihirap, di ba? Kasi sila daw
Sila daw ang may ano, bakit daw kung sino-sino na lang daw binoboto natin, nananalo, di ba? Desisyon natin yun, di ba? Wala kayong magagawa. Ikaw palibasa ka, hindi ka naghihirap, oligarko ka eh. Huwag na daw payagang bumoto yung mga elementary lang natapos, high school lang ang natapos. Kasi mga wala daw alam yun. Kalokohan. Kalokohan lahat yung mga ano yun, mga gusto nyo mangyari sa Pilipinas. Basta kami, hindi kami bibitaw kay Inday sa kay Apo BBM at Inday Sara hanggang sa uli, di ba? Fight lang. Kahit anong paninira nila kay Apo BBM, kay Inday Sara, andito lang tayo. Lagi tayo nakasupport. Support lang, di ba? Magka-alas 10 na naman, kakabsat. Baka bukas makalabas tayo, makapasyal. Boring na rin talaga rito sa balay. Napaaga kasi yung live natin, no? Kaya okay lang, alas 9. Dati nga alas 8, nagla-live na ako nun.
Vanessa Basas na yun. Vanessa Basas yung pangalan eh. Kaya ingat-ingatan nyo kasi mga comment nyo. Parang kung wala rin naman kayo sasabihin maganda, di ba? Ayan, naano tuloy kayo ni YT. Held for review, di ba? Wala talaga kayo sasabihin talagang meron talagang ganyan. Magaganyan talaga kayo. Kaya ayusin nyo pa nga pagko-comment nyo. Kaya hindi maintindihan siguro ni YT kahit magandang intention nyo. Hindi maintindihan ni YT yung words. Kaya na held for review. Yung panay sa basas na yun. Saka ano ko yung message talaga hindi ko rin naintindihan eh. Kaya nag-ano rin to si YT. Yung sinabi niya. Kaya hindi naintindihan ni YT kasi sinabi mo, Ma'am Vanessa eh. Ayusin mo kasi pang comment mo. Talaga magaganyan ka niyan. Talagang i-review talaga yung mga comment dito. Masyado mahigpit si YT ngayon. Comment na lang kayo. Yun naintindihan para hindi kayo nagaganyan. Bagdarabi kap sa Trex. Yung Bagdarabi. Salamat pagpasok sa akin live. Meron na kagad ako. Napasukan na kagad ako ng isa. Tingnan mo yung bago sa'yo. Bago kami pumasok eh. Vanessa Basas. Held for review nga. Held for review ni YT. Meron siyang message, hindi maintindihan ni YT. Siguro, kahit ako nga, hindi ko maintindihan. Foreigner yata ito eh. Salamat kami sa Trek. Salamat. Kahit Sabado ba kahit Sabado bukas kayo doon sa opisina nyo, kahit Sabado meron sa opisina nyo. Hindi, doon sa opisina nyo, doon sa may doon sa kahit Saturday may office kayo. O Monday to Friday lang. Traffic kasi pag weekday.
Pag Monday to Friday, traffic talaga dyan sa may ano na yan. Mag-MRT ka talaga. Traffic dyan sa may pupunta dyan sa inyo eh. Kahit Sabado, linggo lang pahinga. Linggo lang pahinga. Kaya nga, linggo lang pahinga nyo, linggo. Linggo, wala. Malamang niya makatsempo ko talaga. Ako na lang pupunta dyan sa opisina niyo eh. Ako na lang pupunta dyan kung talagang ano. Talagang libre. Wala akong ginagawa. Kung di ako utusan ha, ako na lang pupunta dyan. Saan ba kayo banda sa ano, Mega Mall? Gusto mo? Sunduin, ikaw pupunta. Sunduin ka namin sa main Mega Mall. Oh, pero iyan ako muna. Oh, iyan ako muna. Basta may message na lang kita. I-message na lang kita. Ha? I-message na lang kita kap sa threads. Salamat. Ako na lang magme-message sa'yo. Gandang gabi, Sir Kabs at Mac. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at balitaan sa home base sa gabi. Sunduin nyo na lang ako sa Mega Mall, Kabs at doon na lang. Doon na lang ang meeting place natin. Sa Mega Mall. Basta kita na lang tayo sa Mega Mall. Iyan na lang kita. Oo. Oo, para maano na rin to. Mabigyan mo na ako ng ano. Makaakyat na ako sa Baguio. Makaakyat na ako sa Baguio, di ba? Is natingnan nyo, di ba? Na nabigyan nyo ako ng nasubukan natin tong gamot, di ba? Sa mga friends, viewers, and silent followers, please like, share, and subscribe para kay host. Salamat po. And sige, Kabsat, para may paliwanag namin sa iyo ng gusto. Oo. Sige, Kabsat, okay lang. Sa opisina nyo. Kasi nagyayaya rin to si ano eh. Birthday ni Kabsat Daddy dito sa 25. Sa Dolomite daw. Baka hintayin ko na rin. Bago ako akyat. Diba? Makikiano muna ako kay Kabsat Daddy di. Hi to Bro Rex TV Adventure. Gandang gabi sa iyo, friends. Salamat sa pagtulong kay host. Happy lang. Happy lang. Happy lang talaga. Sa linggo? Sa linggo, tinanong. Family day kasi yun. Hindi ko rin alam kung minsan kasi pag linggo lumalabas kami eh. O minsan kasi pag linggo lumalabas kami. O minsan pag linggo lumalabas kami. Depende. Mahirap din mamaya. Wala naman kami dito. Pag linggo kasi lumalabas kami Kabsat eh. Mega mega loud shoutout sa iyo. Idol Cardito Sarinas. Mega mega loud shoutout. Linggo lang talaga wala kayong ano, no? Wala kayong pasok, no? Linggo lang talagang pahinga nyo, no? Mga hapon. Hindi ko rin alam kasi minsan pabago-bago, biglang walang plano sa umaga, biglang hapon. Wala naman kaming plano sa umaga. Minsan after lunch umaalis kami. Lalo to si Ermat. Nababagnot. Dito sa balay. Minsan ilalabas na lang namin pag linggo. Nababagot dito sa balay eh. Linggo lang namin niya ilalabas kasi walang traffic.
Ako na lang pupunta. Ako na lang pupunta dyan sa inyo. Mm. Kahit weekday na lang siguro. Kahit next week. Ako na lang pupunta. Hindi din natin alam eh. Mamaya. Bukas gusto mo kita tayo sa Mega Mall. Bukas ng hapon siguro. Okay sa'yo bukas ng hapon? Bukas ng hapon. Hapon. Hapon siguro mga alas 3. Mga 3 o'clock bukas. 3 o'clock bukas, Mega Mall. Kita tayo. 3 o'clock ha. Bukas. Yung mga ganun, alas 3 siguro, pwede. Alas 3, alas 3. Alas 3 ha. Bukas, ano na lang kita pag palis na ako dito sa balay. Okay. Saan ba tayo pwede magkita doon? Bahala na po. O sa bukas na, basta alas 3. Mega Mall. Para maano na rin to. Oo, sa may Mega Mall. Sige, bukas. Kaya nga. Salamat kabisat. O, bukas alas 3. Kita tayo. Wait lang ah. Jingle lang ako. Ihi lang ako. Mega Mall harapan. Pwede rin. Basta bukas. Alas 3. Jingle lang ako. Sa harapan bukas. Pwede rin. Sa harapan bukas. Mega Mall ha. Sige. Libre check up nyo.
Sige, bukas. Check up na natin. Paano tayo bukas? Oo. Maganda. Matignan na rin kung ano talaga to. Kasi sinabi nung ano sa Baguio, skin asthma. Mm. Hindi natin alam. Baka talagang weather nga to. Sa weather siguro to. Kaya, mm. Pero ito namang hika ko, pawala-wala. Oo, ngayon wala na naman. Wala na naman siya. Ayaw siguro niya talaga yung nabibilad lang sa araw. Ayaw niya yung nabibilad sa araw. Problema ko talaga actually, ito sa balat. Ito sa balat. Yun ang problema ko talaga sa balat. Makikita mo naman bukas eh. Oh. Hindi, ang mama ko talagang old age na. Talagang old age na, mahina na siya eh. Oo, minsan ayaw nang kumain. Minsan konti na lang kumain. Old age. Old age. 82 na rin si mama eh. 82 na rin eh. Kaya ang iniisip ko rin, maganda rin siguro kung paano kaya. Kaya nga eh. Yeah, okay lang. Bukas na ng alas 3. So, alas 3 na tapos baka next week, weekday, balik kayo dito, punta kayo dito sa balay para makita niyo rin sa mama, di ba? Para makita niyo rin sa mama ko. Makita niyo rin yung sitwasyon ni mama, di ba? Alokan niyo rin siya ng gamot, di ba? Kaya talaga hindi na kasi kung pwede lang isama si Ermat yan, wala. Hindi niya na kaya magpunta niya sa mga mall-mall, ayaw niya na. Yung asthma ko, pasumpong-sumpong. Yung asthma ko, pasumpong-sumpong. Siguro, pag mga ilang araw nabilad sa Dolomite, gano'n, bumabalik. Wala naman akong ano sa asthma. Ito lang talagang ano. Ito, pag sobrang init, yun, lilitaw talagang asthma ko. Ito sa balat. Ito sa balat. Skin asthma daw to eh. Sabi nung dermatologist nun sa Baguio, skin asthma. Skin asthma daw to, eczema. Actually, eczema daw to eh. Itong sa balat ko, eczema. Pero patingin na rin natin bukas. Yung asthma ko, off and on. Pag sobrang init talaga. Kaya hindi ako pwede magbabad dyan sa ano. Kaya nagtataka kayo minsan, kahit nandito ako sa Maynila, hindi ako pupunta dyan sa Dolomite. Talaga pwede. Pwede siguro ako dyan, umaga, hapon, walang init. Pag makulimlim siguro, pwede. Siguro pag-amihan na. Pag-amihan season, October, November, ganun. Pwede ako dyan.
kayang paggamutin yan, idol. Lahat yan, nararamdaman mo. Sayang, sana nga, kabsat. Sana nga, kasi, ano na rin eh. Oo, gusto nga nila. Sabi ko, wag muna. Gusto nga nila, baka daw tuturukan o ano, yung, baka daw tuturukan na. Sabi ko, tingnan, di muna. Sabi ko, ayoko muna magpaturok. Ayoko muna, kung makukuha sa gamot, kuha muna natin sa gamot. Sabi ko nga, gusto na nga nila turukan daw eh. Padala sa ano, baka daw turok na to eh. Sabi ko, hindi. Baka kaya pa to sa herbal o gamot. Sabi ko nga, ma hospital na naman, magpa-confine ka na naman. Diba? Saka tama-tama, may papaturo din ako sa bukas. May papaturo din ako sa bukas dito sa YT. Sa YT ko, saka sa FB ko. Tama-tama, kikita tayo bukas. May papaturo ako sa bukas. Dito sa FB ko. Saka sa YT ko. Tama lang. Pasok-pasok lang sa akin live, kakabsat, mga bunsoy. Hanggang 11 lang tayo. May oras pa. Bukas, oh. Kita tayo bukas alas 3, ha. Basta bukas alas 3. Mega Mall, ha. Ingat lang lagi, kabsat. Salamat. Ingat ka lang lagi. Salamat, kabsat. Bukas alas 3. Mega Mall tayo. Kita tayo. Mega Mall. Oh, bukas alas 3. Sigurado yan bukas alas 3. Kita tayo alas 3. Bukas alas 3, ha. Oh. Salamat, kabsat.
si Kabsat Makoy ah. Aga-aga pa, alas 10 pa lang, inaantok na. Sagurin na natin alas 11 itong live na to. $10:30 na kasi Kabsat. Okay lang. Sagarin ko lang ang 11 tong live ko. Hindi, 11, minsan 11, 11:30. Di na ako maabot ng alas 12. Di na kagaya nun. Bye bro Rex. Kasi may limit ako, hanggang alas 12 lang. Minsan, pag alas 12, kung may mga pumasok na matagal lang hindi pumapasok, yun, kakakwentuhan, matagal. Yeah, wala si Kabsat Diana ngayon, yun. Pag nandito si Kabsat Diana, tumatagal talaga. Pag nandito si Kabsat Diana, yun, naabot kami ng 11:30 nun. Ibira naman kasi pumasok talaga yun. Si Kabsat Diana, ibira pumasok yun. Hindi, pumapasok siya, sinisingit lang kasi busy sa work. May trabaho yun eh. Bye, bro Rex. Okay lang, Kabsat. Sige, bukas, alas 3 ha. $10:21 pa lang. Advance ka rin sa oras mo, Kabsat eh. 10:21 pa lang eh. Idol Carlito Sariñas. Lagi naman nandito si Kuya Carlito eh. Lagi lang nandito yan. Isa nga, dadalawa lang kami nag-uusap niyan pag bago ako mag-out. Yan. Congrats pala, Bonsai Iris. Ganda ng profile pic mo, Bonsai. Greet naman niya si Bonsai Iris natin, di ba? Nakagraduate na siya ng 2 years. Natapos niya na yung 2 years sa Bayugan. Ngayon, lilipat sila sa Tagum. Tutuloy na naman niya na another 2 years. Bali, 4 years, bali, computer engineering pala kinukuha niya, Bonsai eh. Congrats, Bonsai ah. At least nakadalawang taon ka na sa Bayugan. 2 taon na lang yan. 2 years more. Matatapos mo yan, computer engineering mo. Congrats, Bonsai Iris. Aral-aral ka lang, andito lang kami mga kuya mo, ha? Lagi nakasupport sa'yo. Yun yung Bonsai natin eh. Graduate na yung isang Bonsai natin eh. Yan, pasok-pasok to sa akin live.
lakad ka. Magkikita kami bukas yan eh. Kuya Carlito eh. Magkikita kami bukas ni Hikab sa trek sa Mega Mall. Then, tungkol dito sa ano ko, papatingin ko tong ano ko. Tong sa balat. Parang meron yata silang ano eh. Nag-aalok sila ng mga herbal ano. Mga gamot. Dapat talaga ma-check up ka sa skin allergy mo, bro. Maigi si Rex. May rescue sa'yo. Pagtulong. Kaya nga po ano eh, Kuya Carlito eh. Kaya nga gusto ko nga po talaga mawala eh. Bigla na lang sumulpot po ito dati naman. Pero sabi po kasi talaga noon sa Baguio, skin asthma yan. Skin asthma daw po eh. Itong sa balat ko. Maigi nga po talaga. Buti nga po na ano ako nakab sa tricks eh. Pre-check up naman daw po. Pre-check up. Yun ang ano ko eh. Pre-check up eh. Yung pong habol ko doon, yung pre-check up. Nakinig lang ako, Kabsat Makoy. Andiyan pa pala, Kuya Carlito. Andiyan pa siya. Si Kuya Perenal po kanina, tapos na niya yung ginagawa niya. Safety sleepers pala yung ginagawa niya. Safety. Pero pang personal use niya, pag personal use niya daw po yun eh. Yung ginagawa ni Kuya Perenal, natapos na niya. Safety sleepers ba yan? Safety sleepers daw eh. Makapal daw yung ginawa niya eh. Talaga si Kuya Perenal, maabilidad eh. Tuloy mo lang kuya, kasi benta mo, di ba? Huwag benta ka ng ganyan. Kikita ka dyan. Magandang racket yan. At least may marunong kang gumawa ng mga tsinelas o ano. May racket kang bukod sa pagbablog. Magandang klase po yung mga tsinelas na ginawa niya eh. Kanina nag-live eh, kaninang umaga. Ito nga po, sinusuot ko rin hanggang ngayon.
Bigay niya po sa akin. Medyo bitin lang eh. Pero ginagamit ko po dito sa balay. Ito po. Bigay po niya ito. Ito, gawa po ni Kuya Perinal to. Ayan, oh. Ganda, di ba? Gawa po ni Kuya Perinal yan. Ayan. Binigay niya po ako ng tsinelas eh. Bigay po niya, gawa niya po. Talaga matibay. Ang mali mo lang kuya, bitin. bitin, bitin yung ano. Kaya hindi pwedeng panlabas, pambalay lang. Lumalagpas yung tuyong mo na eh. Lapit ng birthday ni Kabsat Daddy D. Lapit ng birthday niya. Oo, kaya nga eh. Binigay sa akin ni Kuya Perinal to. Oo. Binigay niya sa akin. Ang ganda nga. Ganda na pagkakayari oh. Tibay. Tibay niyan. Tibay niyan. Dito, ginagamit ko rito sa balay. Kasi, pero, pwede ko gagawin din sa labas sana. Pero, maiksi. Maiksi. Bitin, bitin. Oh. Dito lang sa loob ng balay. Magaling siyang gumawa ng ano eh. Kaya may tinapos na niya yung ano. Meron na naman siyang ginawa. Tatlo yata ang ginawa niya pero pang personal niya daw, safety. Safety sleepers, sabi niya. Safety sleepers. Matibay nga talaga. Maano pala talaga ako yung ano, Kabsat Rex, pag upload ka ng videos, no? Pag upload ka ng upload ng videos, mabilis ang pag-angat. Mabilis mag ano mo, ang ano mo. Kasi Kuya Ben, yung taga Baguio, kailan lang yun eh. Kailan lang siya nagsimula mag-vlog. Walang yan, ano na siya, 1,000 na subscribers niya, grabe. 1,000 plus na subscribers niya. Ini lang, upload lang ng upload. Upload lang ng upload. Kumakain sila ng mga kaibigan niya. O, nagpunta siya sa right park. Nagpunta siya sa Mines View. Lahat yun, puro upload. Kumakain silang dalawa ng apo niya, ng tanghalian. Nagluluto siya. Puro upload videos, ang bilis. Kuya Ben Vlog, suportahan niya rin ah, Ben. Kuya Ben, ano, Ben Vlog, Ben Vlog. Tiga Baguio rin. Ang bilis ang ano niya. Upload siya ng upload yung videos eh. Siguro sa isang araw yata, nakakatatlo yun. Tatlong upload videos sa isang araw. Saka magagandang content. Magagandang content. Pinupuntahan niya. Yes, host, ang skin asthma lumalabas pag walang asthma. Kaya kamot sa nag sa nag sa ating balat dahil sensitive ang skin ng may asthma. Ang sama ng kakamot mo. Kaya nga po eh. Pero tinandaan ko po talaga yung sabi ng derma ko sa Baguio. Sabi ng derma ko sa Baguio, ayaw niya yung mainit. Ayaw niya ng mainit, huwag ka magbibong. Palagi po ako sa Dolomite, sabi pa, nasa Maynila po ako, lagi po ako sa Dolomite. Nako, wag, sabi niya, ano yun, ayaw niya. Ma-irritate sa init yan. Alam mo yan, mas gusto niya sa lamig. Ayaw niya ng init. Ayaw niya ng init, yung mga napapawisan, ganun, ayaw. Pwede ka, kung nasa Maynila ka,
ligo ka ng ligo. Kasi alam ko, ibang ano dun. Ano, kada labas mo, pag uwi mo, ligo. Huwag mo itutulog yung ano, hindi ka naliligo kung galing ka sa labas dun, sabi niya. Very sensitive talaga, mga alikabok siguro dito, kuya. Alam mo na. Eh, sa Baguio, ibang weather dun, talagang. Nagtataka nga sila mama pa nandun ako. Video call kami. Ang kinis mo, kuya. Saan napunta yung mga ano mo sa balat mo? Nawala. Eh, nawala mama eh. Nawala. Wala naman akong ginawa. Nawala lang. Dumadaan lang ako kay doktora, pinapakita ko lang. Bibigyan niya lang ako ng ano, tablet ng oral. Hmm. Sa totoo po, nawala eh. Nawawala to pa nandun ako sa taas eh. Allergic na po yata talaga ako dito sa Maynila. Allergic na talaga ako dito sa Maynila. Apat na lang po na like para 10. 4 likes na lang po para 10 tayo. Paano 10 likes? Dati wala naman po to eh. Kaya sumulpot na lang tong sakit na to. Tambay lang ako, idol.
Okay lang, mag-out na rin ako mamayang 11. Sinasagad ko na ng 11 o'clock. Mababa pa rin, 10:11. Ano pa rin tayo? 10:41. Sinasagad ko na lang alas 11 itong live na to eh. Sa pabandang opisina ni John Cab sa Trex, sa likod. Sa likod ng Mega Mall. Yung opisina niya doon, malapit sa Shaw Boulevard. Yung Star Mall doon, banda ron. Alam mo yung Star Mall doon? Yung Star Mall. Star Mall sa may crossing, doon babanda opisina niyo. Sa may Star Mall. Sa likod kayo ng Mega Mall. Sa likod yata kayo ng Mega Mall, no? Likod. Likod kayo ng Mega Mall. Sa likod, no? May parang malit ng, may parang ano rin kasi doon eh. May parang sa ano, Meralco Avenue. Meralco Avenue tawag doon, sa Meralco Avenue. Di ba? May andun pa San Miguel. Andun pa ang building ng San Miguel, di ba? San Miguel Building. San Miguel Building, doon banda eh. San Miguel Building. Meralco Avenue. Tapos may hospital doon, di ba? May hospital doon na medyo mamahalin. Medical City, mahal doon. Di ba may hospital doon? Medical City, mahal kaya doon. Mahal sa Medical City, di ba? O alam ko, di ba? Ilang minuto pa tayo magla-live. 17 minutes pa to. Pasok-pasok lang. Mga gustong humabol dyan, magkomento. 17 minutes pa tong live na to.
10:44 na, lapit na. Sana maganda weather bukas, hindi umulan. Kaaway din itong ulan eh, panauulanan ka tapos nababasa ka, matuyuan ka, ay patay. Matik yun. Fifteen minutes pa po ang live natin, pwede pang humabol, 15 minutos pa, habol-habol lang dyan. Next week siguro makapasyal sa Dolomite. Next week. Umaga yan. Umaga o hapon siguro ako pupunta. Umabol si Kabsat Ibo. Gandang gabi Kabsat. Ingat po kayo lagi. God bless us all. Salamat Kabsat Ib. Imbag na bigat sa inyo dyan. Imbag na bigat din sa inyo dyan sa may, sa may Connecticut Kabsat. Ingat at God bless din. Ingat at God bless din lagi sa iyo Kabsat Iba. Gandang gabi Kabsat. Ingat po kayo lagi. God bless us all. Ingat ka rin lagi dyan Kabsat. God bless din sa iyo dyan sa may Connecticut. Heat wave, no? Mainit pa rin. Mainit pa rin dyan Kabsat Ib. Sa inyo mainit pa rin. Dito pa bago-bago eh. Hello po Sir Carlito. Carlito Sarinas. Gandang gabi sa iyo friend. Ingat po. Ingat lagi. God bless you. Hello Rex TV. Ingat din po. God bless. Tinutuloy-tuloy mo lang Kabsat yung yung nag-ano ka ng grocery. Tinutuloy-tuloy mo lang. Yun, pinag-grocery mo kapitbahay nyo. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Racket din yan Gandang racket din. Malakas. Magandang racket nga yun mga, alam mo na iba, Amerikano, tamad. Ako talaga naranasan ko yung car wash, grocery, car wash, mag-grocery, yung mag-loan, yung mag-gano ng damo nila sa harap, mower. Naranasan ko yun. Clean the garage nga, tinatamad pa yung mga ibang puti. Ay ibang Amerikano, clean the garage. Nagpapalinis pa ng garage sila Magugulat sila. Yung mga iba,
lumalabas. Siyempre, tiwala naman sa akin, kapitbahay. Malabas muna sila. Pagbalik nila, yung garage sila, linis-linis na. Parang lahat nasa order. Lahat nasa order. Hindi na sila kailangan maghanap-hanap. Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, friend. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you, friend. Sumilip lang ako, kabsat. Nag-insta cart ako ngayon. Meron. Meron. Oh. Nasa grocery ka ngayon. Malamang. Nasa loob ka ng grocery. Mega shout sa'yo, Ma'am Iba. Ib kasi man, sanay na tayo sa Eb. Ako, Ib talaga tawag ko sa kanya eh. Ang iniba niya kasi, ginawa niyang Eba eh. Sanay na ako sa Ib. Miss Ib, basta ingat lagi din sa daily work mo. God bless you always and your family. Happy lang to all. Oh, lalo ngayon may ano nga rin dyan. Heat stroke. Yung ano ka dyan, yung heat wave. Mainit na naman yata dyan, Kabsat Ib, no? Mainit yan sa inyo. Buti doon kila Bunso yan, no? Talagang hindi daw, ano. Hindi naman ako nakakaranas ng ano dito, Kuya Mac, sabi niya nun. Talagang malamig daw. Siguro pag summer Baguio weather siguro sa kanila. Parang Baguio weather siguro. Hindi ganun kainit. Hindi kagaya dyan sa Los Angeles, New York, yan sa inyo. Grabing init, di ba? Grabing init dyan pag summer. Ini-imagine ko lang Las Vegas ngayon. Walang yan. Mga kamag-anak ko siguro sa Las Vegas, di na lumalabas yun. New Mexico, Arizona, di ba? Sa California, Death Valley. Dumaan kami rin halos wala. Wala nabubuhay na halaman, panay cactus. Puro cactus, di ba? Hopefully next year makabakasyon ako dyan. Pag nakabakasyon ako dyan, punta ako sa inyo, Kabsat Iba. Pupunta ako dyan. Kasi punta muna syempre ako kay ate sa Virginia. Sa Richmond. Tapos punta ako dyan. Connecticut, no? Kahit Greyhound lang, no? Amtrak. Ayoko ng airplane. Ayoko mag-airplane. Gusto ko yung by land. Greyhound lang o Amtrak, okay lang. Mas gusto ko by land. Pinaplano ko nga rito sa Pilipinas hanggang Zamboanga eh. Manila to Zamboanga by land. 4 na araw daw yun, 5 araw. 4 hanggang 5 araw daw yun eh. Manila to Zamboanga. Dadaan sa Leyte, dadaan sa Samar, dadaan sa basta mga ano dyan sa Mindanao. Yeah. Pero Cebu gusto ko rin by land. Doon ka lang Kabsat Infinite, pupunta ako dyan by land. Yung iipunan ko talaga. Lobat na ako, Kabsat. Okay lang. Bukas. So, basta bukas alas 3, ha? Pagla-live ka ba bukas sa Manila Bay? Bukas ng umaga, Manila Bay ka? Live ka? Live ka sa Manila Bay bukas? Depende. Okay lang, Kabsat. Good night. Lobat ka na eh. Basta bukas alas 3, ha? Kita na tayo sa Mega Mall sa harap.
Sa harap ng Mega Mall bukas. Kita na lang tayo. Ang bahala. Ay, ang bahala kang chat. Tagarin ko lang na ng ano to eh. Ng 11 din tong live ko eh. Wala si Ma'am Diana, wala si Kabsat Diana ngayon. Sir Carlito, no? Busy. Na busy siguro si Kabsat natin. Si Kabsat Diana natin na busy. Sabado kasi doon ng hapon. Sabado ng hapon, bukas yata, walang work. Pinaka-ano yata doon kala Kabsat Diana, Biyernes, Sabado. Pinaka-hectic ang schedule. Kasi linggo nga, walang trabaho. Biyernes, Sabado siguro ano sa kanila, trabaho nila, pinaka busy. Yes, wala siya sa araw na ito. Di ko na kasama sa pinapasukan namin mga LS. Busy po. Kasi Sabado po ng hapon dun eh. Sabado ng hapon. Bukas walang trabaho. Baka busy si Kapsat Diana. Biyernes, Sabado yan. Busy yan. Kasi linggo pahinga. Malamang ang pag Biyernes, Sabado, busy. Pag Monday to Webes naman, nakakapasok siya sa akin eh. Pag Monday to hanggang Webes, minsan nakakapasok naman sa akin. Kahit pasilip-silip lang. Kailangan lumalaki na yung nila. May isa na silang baby eh. May baby na kasi sila eh. May baby na sila eh.
Countdown pa ba tayo? Sige po mga kakabsat, mga bunsoy, mag-out na rin tayo para may energy ulit tayo bukas. Sabado bukas, malamang marami na namang gagawin. Yan. Good night po sa lahat. Salamat po sa mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Yan. Kuya Carlito, Kabsat Rex, yung Kabsat Ib. Yan sila mga pumasok. Yan si Kapsat Gemalin. Salamat din Kapsat Gemalin. Yan, bukas mag-live ulit tayo. Live ulit tayo bukas. Tulog na pahinga na tayo. Alas 11 na rin eh. Sige. Wait lang ah. Yan, Kuya Carlito, out na natin to. Mga kakabsat, maraming salamat sa inyo lahat. Mga naka-silent dyan. Mga Bunsoy Iris. Congrats again, Bunsoy ah. Ganda ng profile pic mo. Tuloy-tuloy lang yan, Bunsoy. Kaka-graduate ka na rin. 2 taon na lang. 2 taon na nang bubunuin mo sa Tagum. Another 2 years. Tapos mong computer engineering mo. Congrats Bunsoy ah. Bunsoy JL. Yan. Kayang-kaya mo na rin yan. 1 semester ka na lang, Bunsoy JL. Good luck din sa work mo. Bunsoy yan. Ingat ka rin. Ingat ka rin dyan sa work mo sa stage, Bunsoy. Sa drive mode mo palagi. Sana ma-promote ka pa nga. Yan. More blessings pa, Bunsoy yan. Sa inyong tatlo. More blessings sa inyo mga Bunsoy. Mga kakabsat. Ingat at God bless. Salamat sa inyo lahat. Bukas ulit, mag-live tayo. Yan. Bye-bye. Good night sa inyo lahat. God bless. Salamat.